Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-17 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabay nga ti-ox lang sa gihapon ang aton sining pag-sinalayo. May mga yara sa gihapon nga mga pasyente sa COVID-19 pero still sa gihapon mahinalungon ang tagsa-tagsa sa aton mga kaaksyon. Manti di ta mapaktan mo nagbutsyog pang kaso to sa area sang Luzon, no? Liway taman ginapangayo nga magtupa man dire kag sa iban nga riyon ang pagbutsyog sini basi pamalang didto na lang, no? Sige, sa aton diri nga mga kaaksyon pag kuan kita pagrohalong gid kita, no? Dapat ko nakasagwa kita, naka-face mask kag facial social distancing ang himuon ta, no? Amo lang na kasimple ang hilikoton ta sa mga tagadlaw kung gwa na kita sa aton sining puluyan, apisar nga may mga plano pa to ang kapulisan ng DILG nga dapat naka-face mask, naka-face shield pa ng mga tao sa sulod sang puluyan. Boga maskara. Ay, oo. Sagwa lang. Inang magro lakat-lakat ka lang bala. Dapat mayara kagidtabon sa imo sining nga ilong kag baba kag mataman. No? Parang bisan paano, likaw lang sa anuman sining bakterya. Ining COVID-19 nga daw wala pa katapusan kung saan o matapos ini. May mga nagapasunis ang istorya nga daw laban sa taw-taw kuno. Mayara gani kuno pila ka mga kadakusang utang sang pungsod Pilipinas. Pila na to ka
trilyon ka pesos man din ko to na butang man aryo. Kadako sang utang sang Pilipinas more or less mga 10 trillion pesos. Ay puwerte. Amakin mo sobra 10 trilyones pesos para kuno sa suporta sang vaccination program sa pungsod Pilipinas. Hindi basta-basta na ini mga ka-aksyon. Sige lang, basta importante dre sa aton sa Bacolod kag Bugos nga Region 6. Tumanon talang mga health protocols nga ginapalimton sa ato sa Department or sa Department of Health kag sang lokal nga gobyerno sang mga syudad kag banwa diri sa probinsya. Kay way man ta na perdihon kung ginatuman naton kay halos tanan naka-amo man na, no? Ngay likoton naka-face mask, facial kag social distancing. Maghugas ang kamay siling sang iba, no? Pero ang iban daw ay hugas-hugas kuno mo. Ay, puwerte. Sige, sa mga ka-aksyon ta, welcome na dre sa inyo sining nga pagpangalagad sa aksyon na BBB. Tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Mainit ang tiyempo, no? Dira sa inyo, kay ari na kita sa Kwaresma na nga nagahinangat, nagid nga nagahinangat. Tigilinit na gid man no, mabatsagan mo na perte kasingki sang init, no? Kag kapaang kun gabi wala sang hangin nga mabatsagan, no? Sa mga ka-aksyon ta, sa mga barangay kag kapurukan ta diri sa syudad sa Bacolod, kamusta kamo ya mga ka-aksyon amon sa kanginan? Ang iban sini tiara lang sa gwa sang ila sining puluyan ga pa pungko lang kalaga muni-muni diri sa aton sining pagpangalaga. Sa mga ka-aksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, sa mga ka-aksyon ta dira sa iping tang isla ang Negros Oriental kag sa Bugos nga Western Visayas. Oks lang kamo dira, kabayon ta nga okay lang. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB? Sa diligid lamang madugay, mga ka-aksyon, mga balita sa Kapitolyo aton hibaloon, mga ka-aksyon kay ongoing pang press conference dira sa Kapitolyo pod sa ato sining Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kag iban pang mga opisyal sang probinsya, mga ka-aksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. DILG Bacolod nagklaro nga SAP case sang tatlo ka mga kapitan nga ginpaparaugan sang preventive suspension nagapatayon pa. Ay, nagda-assumer naman to kay natong barangay 19 kapitan to si Kimpar Piramo kag si Kapitan Noli Villarosa sang Tangog kag si Kapitan Taasan. Nag-assumer naman nga sige pa niya. Ay, nano ini, may pagpangklaro kunong DILG Bacolod parte sa subcase sang tatlo ka mga kapitan nga ginpaparaugan sang preventive suspension nagapadayon pa kuno. Ay nano ini nga sitwasyon ini pilahon gid ni. Ihatag nyo man akong tapos na sa mga kapitan nga natungdan ngayon na ato ni baloon karon dugay-dugay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, masobra 3,000 ka mga violators ang naglapas sa health protocol salin sa bulan sang Enero tubtob Pebrero. Sining nga tuig kapulisan sa syudad padayon pa sa pagpangdakop sa mga pasaway nga wala nagasunod sa minimum health standard.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba. Maki-update kita kay sining agad daw ginotopsi ng bangkay sini ni Hernie Maalat nga ginlutang dra sa area sang mining Barangay Maao, Bago City kahapon sang hapon. Ilang taon tanay ko na karon ng mangin resulta kag investigation sang mga kapulisan kabayuntang hindi ni hukos-pokos lang investigation. Dapat ipakita man sa mga kapulisan nga makaya nila sa pagkandak sa investigation kag paghihibalo kung sino ang natungdan nga mga suspects. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhopon. Ini may kangtanan sa LTFRB ginabiyabi ang pagbukas ng mga borders para sa pagbiyahe sang mga buses apang wala pa makabaton sang formal nga request agod nga maka-issue sang permit. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 3 ka mga barangay kapitanes sa syudad sa Bacolod balik serbisyo na karon nga adlaw. Sa mga out-of-town reports naton mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. 46 anyos nga lalaki nga 18 anyos nga ginpaparaugan sang iyang kaso gindakop sang kapulisan paagi sa warrant of arrest. Karon dugay-dugay mga balita na sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Samtang sa Banwa naman sang Lacarluta sa syudad sang Bago, 33 anyos nga lalaki arestado sang kapulisan matapos ginserbihan sang warrant of arrest man sa kaso nga pagpanghimulos. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita nasyonal. Igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, 30 milyones ka dosa sang Novavax. Deal permado na suno kay Galvez. Amo ni gurong sakwan sa India, 30 milyones. Kag ginadosong 100,000 pesos nga multa sa nuisance candidate aprobado na sa Kamara. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan. Kag diriman sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyontang nagpamati na, i-like lang kag i-share ang aton sining programa. I-like lang kag i-share ang aton sining program sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kay tirahon ta dugay-dugay mga mensahe ninyo, no? Pero ipadala lang kag i-share, i-like sa aton sining programa. Pihong-piho na. Sige. Kag sa mga kaaksyontang yara sa website sa Aksyon no Radio sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers nato na by Aksyon Radio Bacolod nga naga-monitor na sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, March 17, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26-37. Liwat resulta 26-37. Ang balitang ito, Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay tirahon ta ni buksan ta na ni ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining
programa. Kay Josephine Celeste Tayco, may lang pag-monitor kay Jose Talunan, Humalumina, kay Imots Soronio, Chami, actually ni Chami, Soronio Coveros, may lang pagpamati dira, no? And Nonoy Dilicana, Chamson, Virginia San Antonio Alpenda, sa kay Atia Kim Eriman, Rofi Libran, Cory Vidaha, kay Rhea May Ladjo, Annalyn De Leon Dueñas, kay Christine Minies Villalobos, Mercy Mirasol Flores, kag kay Court Nathaniel De La Cruz. May lang pamati, no? Daligid lang kay Perse Ortiz Tiayon, may lang pamati man, paring kinalon sagay. Guillermo Clarito, present na siya. Si Ami Agostinis Baron, kay Noel Amar, may lang pamati, no? Kay Romela Ocalinas, kay Josephine Celeste Tayco, Nelson Diwan, Fretz Biligorio, and Felinora Oliveros, kay Jose Talunan, kay Boy Jolingo, and Robert Ledesma Garrido, and Andro Mangilan Villarosa, may lang monitor. Humalumina, kay Ronami Granada, may lang pamati. Kag kay ano ni siya? Yoldo Hat Casino Vibs. Ay, pertigin pang sulisuli. Sige lang. Kay Fernando Bongbong Narciso, may lang pamati. Kag Cresty Arevalo, may lang monitor. Kay Ernie Odascolidas, kagay Don Din Cabo, may lang pamati dira, no? Sige, amo lang na unatang mga kaaksyon taong nagatutok na sa aton sining balitaan diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang mga kaaksyon na karon dugay-dugay, may interview kita diri sa kay former Senator kag Lone District Congresswoman Lauren Ligarda, no? Sa aton sining pagpangalagad. Dali gilang mga kaaksyon, standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na nga tuloras, 11:50 na mga kaaksyon. Ayos, way pa makachibog na pagkamatamat na sa ang inyo sininga palanyagahon. Samtang monitor na diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Ang pamangkot ninyo kung pwede ba lang mag-Robin ang may edad-edad na? Pwede gid. Way man sang may edad nga nag sige, kaduan tanang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Upod na kay Aksyon na Dorel Cabato ang ining mga balita nasyonal. Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. D3 Bayo. Yari na mga kaaksyon, ini may kantanan sa 30 milyones ka doses ang Novavax so deal permado na suno kay Secretary Galvez kag ginadusong 100,000 nga multa sa nuisance candidate. Aprobado na sa Kamara kag COVID-19 updates kita sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan nila binadri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod upod na kay Aksyon no Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpirmahan na sang Pilipinas ang isa ka supply agreement para sa 30 milyones ka doses sang COVID-19 vaccine nga himo sang Novavax. Ginapabugal ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nangin manami ang resulta sang pagbiyahe niya didto sa pungsod India sadtong nakaligad nga semana sa diin ginpirmahan ang amo nga kasugtanan. Sudo kaya Galvez ang bakuna nga himuon sa India ang posible mag-abot sa pungsod sa ikatatlo o kon ikaapat nga quarter karon nga tuig 2021. Ang Novavax ang nagapakita sa 89.3 nga efficacy rate sa trial nga ginpatigayon didto sa United Kingdom. Magluwas sa Novavax, nagistorya naman ang Pilipinas kag ang India para sa 8 ka milyones nga doses sang bakuna nga himo naman sang Bharat Biochem sang India. Ginapahayag man ni Galvez nga magabaton ang Pilipinas sang 1.4 milyones ka bakuna nga himo naman sa Sinovac Biotech karon nga bulan. Nagalaom si Galvez nga matapos na ang pagpangbakuna sa mga healthcare workers karon nga Marso o kon tubtob sa ikaduha nga semana sa bulan sang Abril. Samtang Amo ning halin sa India nung Novavax, no? Yes, Action Rex. Kay nagpadulong tsaka by last week kay para mag-istorya about sang deal Sa sa utang? bakuna. Sang utang. Ambot lang. Kasi utang ni Goro. Mga 10 trillion pesos kunong utang sang pungsod mo masobra pa da Aksyon Doors. Ay, gali. Bangod sang vaccination program niya, but paano nabayaran sang pungsod Pilipinas, ha? Mabayaran gid na. Importante yung bakuna na tayo, Action Rex. Kay amo gid man na do halos tanan magurong pungsod may utang na. Pero hindi tama. Pero hindi Unlike tama, sa aton yan daw nagsalig na gid lang ta sa ino tangay ni. Teke wala gid man sang kuan mo. Grabe, no? Sige lang. Basi mga po tani kag ang apo pagid naton mga po pagid di pa maimpas ang kautangan ba sang Pilipinas aw. Bonano na lang ini. Tito mo gin Action Rex. Kay do kada administrasyon may ginabilin gid nga. Oo. Utang. Sige Sige, kag sa ibang nga balita nasyonal, ginaaprobahan man kahapon sang House panel ang since lapit na wala election Action Rex, ang hagna o kung ginaduso nga pamultahon sang 100,000 pesos ang sinuman nga nuisance candidate angot sa pagpatigayon sang eleksyon sa pungsod. Nasaad sa ginfile nga House Bill 91 ni 1st District Summer Representative Edgar Mary Sarmiento nga sa kada patigayunon ang eleksyon sa Pilipinas, partikular sa national level, daw uhong nga nagatuhaw ining mga nuisance candidate. Tisunod sa kongresista sa pagsumiter pa lang sang Certificate of Candidacy o COC sa COMELEC, madamo na sang kandidato ang disqualified apang nagapapili sa gihapon sa national posisyon. Suno padre nga daw ginahimo nga lahog hampang kag kadadlawan lamang ang nisambit nga kandidato agod maghimo sa eksena sa pagfile sang COC. Ang mga mapamatud-an nga nuisance candidate ang pamultahon sang COMELEC sa hindi magnubo sa 100,000 ka pesos agod magserbi man nga eleksyon sa mapanggamo lamang sa eleksyon nga untatan ang amo nga buluhaton. Dapat may aran na kung mag-file ka, may limit na kung may capital expenditures bila pilang kaya mo dira. Correct. Kag Oo, may kay para ma-regulate na lang nato kay yung ibanda, hindi mo masiling ang mga lain ulo mo. Kalaway man ang balon mong lain ulo kay hindi ka magpapili da. Correct. Dapat i-required gid sila ipakita nilang everyone is assets entitled. nila da. Everyone is entitled magpadlagan pero may qualification. Dapat may qualification May sa aragid mga man. magpapili ni sa mga posisyon ni sa gobyerno, ho? Mayor, congressman, ang councilor siguro kag mga senatoriables hindi pa masyado kay debatihan pa na nila kung anong ginapropose nila mo, pero kung alkalde ka, presidente, ano pa nang ibanda? Basta kung magpapili ka, dapat ipakita mo nga kaya mo.
Correct, in action Rex. Oo. Kay balokada mo gintra kay anang tawag nila Gapapili. nga pang labugay bala Labugay, Rex. oo. Ilang mapapili lang bala, pero way man ikasarang. Ano Doon na nagidambot ko na ano nang maubras ang gobyerno tanas. So, opo ni subong mo na ginaduso. nang ginaduso nila subong. Nga 100,000 pesos. Tay konti ang imo to nga pang labugay, ang 100,000 mo da konti bakal mo na to Oo, sang tida mo na ng mga kapinsan. sang bakunahan Oo, pabili. amo na. Para grabe ang protection Oo. sa imo. Correct? Pwerte, no? Oo. Mayo man ni At action least, Rex para mauntat na ning mga kisa, hindi mo mentiondihan ng mga nagapadlagan bala. Gani. Huwag kay kabalong ay nagpadlagan sa gali. Nakibot na lang ko sa nagligad yung mga election bala sa 2016 presidential. Oo. Ay may amo ni gali ka nagpadlagan. Huwag kuya kabalo. Oo. Ila Ay, tuguro oo. pang ano lang to ila. Ang manami nga siling ni Sir Noel Amardeo katahom kay Aksyon Dorel Sir. Daw Miss Universe ang figure niya. Ay, klay. Inakulbaan si Rabio Matay. Pero tigi dyan si Sir Noel Amaro. Sige. sige, Ma-update ko na sa world records ang COVID-19 na pandemic. Siling ni Action Rex. Batjo, siling niya Action Rex, Sino? sabi mong qualification nila sagad mga wat kwarta sa pumuluyo. Ay, tilaban. Isa na da, no? Pero poira lang Ang ibang dira daw ay nagidman Hindi niya man tanan. gana. Oo. Sige. Ayos. Lapit na gina election, gamay Lapit na na lang. gid Pila na lang kabulan Gamay na filing na ni. Oo. Pagka after Quaresma mo, batyagan nisla kung paano sila mo, kung diin sila gadalalagan mo. Isa man na karing may gasabat ni na dayon. Ah. Subong kung actually subong medyo gasabat ng mga manugpadlaga no. Oo, Isa pa lang karing niya sabat na dayon. Nasabat na dayon niya. Pero sang layo-layo Sa pagawa. way gid. Ay. Sige. Update sa world record naman sa COVID-19 pandemic, ang cases subong sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 121,234,146, ang nagkalamatay 2,682,212, kag ang naka-recover 97,787,519. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga data, ang cases yara sa 631,320, ang nagkalamatay 12,848, ang naka-recover 560,736. Ang Negros Occidental 11 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 6,941, ang Bacolod duha nga nagdala ini sa kabilugan niya 5,856. Ang recoveries wala sang bag-o nagapabilin sa 5,613, amo man ang nagkalamatay nagapabilin sa 188. Out of 5,856 cases, ang aktibo na lang nga kaso diri sa Bacolod yara sa 57. Sa Western Visayas 30 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 25,913, ang recoveries 59 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 23,965, kag wala sang bag-o nga napatay gani nagapabilin sa 761 ang death toll sa Western Visayas. Kag out of 25,913, 1,181 na lang ang aktibo nga kaso sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato na sa balita ng sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na ang inyo sinima nabatian nga mga balita nasyonal. Upod nga Aksyon na Dorel Kabato, ginadulong Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras. Sige, standby anay o karon dugay-dugaya sa mga kaaksyon ta, palusuton ta lang ni si Aksyon Alvin Graba. Kay ginapabot ta na dugay-dugay, no? Ang koneksyon ta padulong sa isa ka
makabigman nga tagpamama. Ha? Isa man sa former senatora. Karon dugay-dugay lang Loren Ligarda. Mangin kaupod ta siya. Kantuan tanay sa Aksyon Alvin Graba. Status ang 3 ka mga barangay kapitan kuno sa siyudad sa Bacolod. Balik na sa serbisyo karon nga adlaw. Pero ting DILG Bacolod nagklaro ho ang kaso sang 3 ka mga kapitan naging paparaugan sang preventive suspension nagapadayon pa ibaloon tabing report sang ato sini nga patrol kay nasa hotline ganito nagtinornover ay nato gani sang mga liabito sa barangay 19 kag barangay Tangob kag including nadri sa barangay 11 lamo kay Kapitan Taasan no? Ibaloon tabi web Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining mga balita, Aksyon Alvin Graba, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, matapos ang anong kabulan suspension, balik sa serbisyo ining 3 ka mga punong barangay umpisa karon nga adlaw. Sabi ang mga punong barangay Aksyon Rex, amo si nakinta mo. Dali lang kay ang signal mo dog kuan man dog upod sa Tigkiriwi man Aksyon Alvin. Upod sa anyway Aksyon Rex kadali no. Nano nang imong signal man do ara ka sa kuan sa iban nga planeta. Plastara na Aksyon Alvin para siguradong maplastar ta ining balita. Balikan ta si Aksyon Alvin, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, kumusta na? Doga kautod-utod ka? Ano man ang imong kuan man? Sapyak abi to hens. Daligid lang Aksyon Alvin, madayal kami da ka aksyon ani kiraubing cellphone basi kon okay na siya. Basing cellphone mo gapangayo naman na bag-o bla. Gapangayo bag-o meaning islan niya bag-o sir, no? Ang unang dalang sagang sabat na da. Kay ko nagakautod-utod na, gapangayo na sang bag-o, no? Balikan to si Aksyon Alvin Graba sa piyak ka komunikasyon, Aksyon Alvin. Matapos ining 6 ka bulan nga suspension, liwat balik na ang 3 ka mga punong barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Kag balik sa serbisyo ini punong barangay Kim Piramo sang barangay 19, sa barangay 11 si punong barangay Evelyn Taasan, kag sa barangay Tangob si punong barangay Noli Villarosa, and kagina Aksyon Rex nag-umpisa na magpangalagad ining mga kapitanes after sang 6 kabulan nga suspension. Alas 7:30 antak na kay na sang aga isa ka misa ang ginhiwat sa parokya ni Santo Niño. Kag nagginlakat lang abis ang grupo ni Kapitan Piramo halin sa barangay 23 pakadto sa barangay 19 Aksyon Rex sa diin si Piramo. Bali officially nagidya subong silang nag-assume. Yes sir, official na subong adlaw nag-assume. Ginayawan niya kay Baloy man nga nagklaro pa niya sang ilang nga palayag ni nga sige pag nung suspension nila sini. Ay gani ka? Subong adlaw nagkadto may turnover na sang gabi bala kadto. Batian ko man to kay natong turnover ni former OIC Kapitan si Oberas. Oberas. Sa kay Kim Piramo. Oo. Kag nagpalayag Bacolod ni daway ni kahibaloya kung saan matapos ning suspension ni kag dapat ara man sila sa installation wala sila dito. Why man Aksyon Rex ang walang problema sa mga government officials ni dapat mayara man bisan si Kapitan Lidigles Gonzales daway man niya kay balugan ni. Ang tupa gali Aksyon Rex mambal ya. Do ila lang niya nga pagsiling sang amo ni ako na ni o ikaw naman to. Daw mo lang na iyang sitwasyon. Oo. Pinabayaan lang mga opisyal ni bisan gin-suspend sila bangod sang SAP dapat king kadtuan ni punong barangay Association of Barangay Captain Lidigles Gonzales dapat king kadtuan niya man ni o nagpadala siya sa tawod ra. Rex. Oo, kibot gali sila ya. Kibot sila ya. Yung 3 pungko na. May idea. Aksyon Rex,
kagina ginsugata sa nga pila ka mga supporters kagina si Kapitan Kim Peramo, although kung volumes o kadamuon abi sa mga ma-welcome sa iya, medyo hindi kita makasiling overwhelming kay ang sitwasyon sa Barangay 19 Action Rex, ang mga puluyan to, why na? Barangay Walang Bilin, gin-demolish na to Action Rex ang lugar, kag nagsaylo dito sa area sa Purok Pedring. Sa Barangay 11, kagina Action na Rex, si Kapitan Evelyn Taasan, nagrekta after nga nag-assume again sang iya sining nag-assumer bilang punong barangay, nagrekta man siya sa new government center, and after nga naka-report makadali sa iya sining barangay hall dara sa Barangay 11. Samtang si punong barangay Noli Villarosa ang ginabi-abi sang iya man nga mga supporters pagi bala sa tarpaulin Action na Rex. Iring tarpaulin daw nagasiling daw welcome back Kapitan Villarosa. Now, sunod ni kay Kapitan Villarosa, matapos ang anom sinikabulan nga pagpahuway, sunod siya, balik na naman siya sa serbisyo. And this time, Action na Rex, ang iya sining prioridad, sunod siya nga hustong communication with good working relationship sa iya sining mga kaugdanan, kagawad, sa iya sining mga personnels, and even sa mga pumuluyo Action na Rex. Lesson learned kuno sa iya tong pagka suspender sa iya Action na Rex, ay because this time ang iya sining prioridad, of course may ara dapat proper consultation, proper communication, and sunod sa iya subong nga after 6 months, at priority ko subong ang finishing sang barangay hall para mas maging maayo man ang barangay hall, ma-welcome ka, kung ara ka daraya daw be feeling mo goods ka na kayo wala Galing kay subong at tiyempo, hindi pa normal Ang unahon nila dang kinanglanon sa mga tao nila, hindi kay unahon nilang mga palibot nila dra sang barangay da, kay way gina sang pulos na da, kag kinanglanon sang tao, subong ang bulig nila, ya? Correct, Action na Rex, muna ang pinaka-importante diri ang ila sining serbisyo kay after 6 months, nadula after 6 months, mapaubra ka lang dahil sa barangay hall mo na, no? Ipanilhig ka daw, para makita nilang ang pagkasala mo to sa dugin, serbihan mo na to? Oo, sige, pamangkot to. Kapitan, kamusta tong donation box? Ang ano? Ang donation box. Nyaway na to, dismiss na to. 4 months pa lang gani, dismiss na. Ang issue sa donation box during sa special sang Pabala Action na Social Amelioration Program. Kunti nagkwanto, ati amutong nangin issue nga nangin kabangdanan man sang iya sininga pagkasuspende. Ari Action Rex ang pahayag. Si Kapitan Tasan yan naglakato ya kay na? Naglakato rekta sa New Government Center Action Rex. Ma-report guro to kag mag sige kay pamatian tangambal sang DILG kay may pagklaro iding DILG naton nga ang subcase sang tatlo ka mga kapitan nagapadayon pa kunong suspension. Ay gali ka. Nagasumer na sila subong adlaw, paano magpadayon ni man? Amo ang kinanglanon tani may DILG installation sa ila. Kay ti pila ka bulan nga wala sila, ti sila lang to yan nag-turnover isang kwando pamatyagan mo daw wala labot ang DILG, ang Association of Barangay Captains. Tingala mong Action Rex nga way gid sila idea nga subong adlaw pungko sila. Ti ang pagpati nga nagapadayon pa ang suspension. Pero ari ang pahayag ni Kapitan Villarosa. So, hindi man ang akong tani nga pag-donation box ang mga workers ko man ang ako nga ginayo nga dapat tutukan na nila kay may lawyer man ko nga sige nga kung mga sila donation sila ang maglawag so daw wala ko bala na bantayan mayo so gusto lang yung para lang mag-put down sa akon mo so siguro oportunidad to nila nga mapasuspended din ako but wala magusang kalain sang buot sa ilang na suspended ko kita nakapuway-way ko ya okay man na
wala man kita kay niya, this is a very big responsibilities na naman, no, dako ini nga responsibilidad, but ang daw dako ang natun-an ko gid nga katama, no, nga seryoso na ang barangay, no, nga ilinaway nga ako na mo ginang advokasya ko nga hindi maginaway kay ari kami dire para maghatag sang serbisyo. So nga ako wala ko kay expectar, no, nga siguro lesson learn, no, nga amo na bisan mo gali nga bulig sa tao may ara gid nga makontra gyapon sa imo, so hindi mo gid niya ma-please kasi wala gid sing perfecto, so amo gid na nga nalantaw gid niya bisan ano inimuan mo may makontra gyapon sa imo. Mensahe na lang nimo sa nagbulo sa imo temporaryo. Ang mensahe ko sa person magpasalamat gid ko yan, no, sa acting, no, bisan in spite nga senior citizen na nagtindog bilang acting ka punong barangay kag ginhatag gid ang nga serbisyo. Nagpasalamat ko sa nagpungko acting kay Ma'am Los, no, pasalamat ko siya nga paghatag yaman sa serbisyo bilang punong barangay sa Mutang Mulabo. Aksyon na Rex, peace be with you. No, peace be with you man. Umigoy na tayo. Importante nga, importante nga patapuson na sa serbisyo. Oo. Kung magtapos na bahala na kamo da. Kung magtululuwa kamo liwat na. Oo, amo na. Importante tapos ito sa serbisyo. Importante kin serbisyoan na ninila to. Oo. Pila ganito? Anong kabulan? 5 kabulan? 5 kabulan Aksyon Rex nga suspension. Okay na sila. 6 months is enough nga way sweldo. Why na sila gali sweldo to? Why to? Kuno compensation mo. Kagkadamo pa na datan isang ukos-pukos sa SAP mo. Galing kayo sila ginadiparahan ng mga kapitan mo. Gani man. Silang nadiparahan bangod sa sininga isyo sang SAP. Balita, report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita pa lang yan to sa aton sining patrol o nang imbukada. Karon dugay-dugay kay ang DILG Bacolod sa liadahon tani. May pagpangklaro kuno parte sa subcase ang 3 ka mga kapitan nga ginpaparaugan sang preventive suspension. Nagapadayon pa kuno. Buti ni ang DILG ang nagkuha. Dali lang ha, kay hibaloon tana karon dugay-dugay upod kay Aksyon Dale Salazar, mga ka-aksyon. Dali gilang kay yari si former Senator, Kagaos Speaker sang Lone District sang Antique, si Congresswoman Loren Ligarda, no? Manging kaupod ta siya sa siningaod kaupod ang DZRH Manila. Pag-uusapan ho natin kasi ngayon ang paggunita natin ng quincentennial, ang 500 anibersaryo ng pagiging parte ng Pilipinas sa kauna-unahang circumnavigation sa mundo. Bakit nga ba mahalaga ito? Yan po ang ating itatanong sa isang batikang nagsusulong po ng kultura at arts dito po sa Pilipinas, si dating Senator Loren Ligarda. Sen, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa iyo, Angelo. At alam mo, sa dami-daming nangyayari sa atin sa Pilipinas at sa mundo, at sa mga balita tungkol sa mabagal na pag-roll out ng vaccine at sa pagtaas ng COVID cases na naman, ay halos parang sa tingin ko, natabunan ang pag-uusap sa isang mahalagang yugto ating history, sa ating kasaysayan na dapat malaman ng mga estudyante, ng lahat ng mga Pilipino, at para din mabago ang maling mga nabasa siguro nung mga dekadang nakaraan nung tayo'y bata pa. Siguro tayo'y magkakahalos pareho ng edad, matanda ka lang ng mga 10 taon sa akin. Gano'n. Oo. So, Women's Month ngayon, kaya accepted yan. Sige, Sen. Angelo, anong dekada ka ba mga nasa grade school na nag-aral ng history? Ayan. Ako, 90s na ako eh. Ay, Jo? 80. Bawal ang millennial na angkor ng prime time ng RH. Sumbong kita. Anyway,
So, ano yung significant points na gusto ho ninyong maituwid sa paniniwala ng mga Pilipino? Una, sabihin nila, ano pa tong quincentennial? Alam mo, mismo ako, nabubulol ako. Quincentennial. Centennial kasi, 100 taon. Sorry. Ang queen. Quinta. Lima yun. Quinta. Ayan. Kaya sabi, anong sinasabi ni Palmon at saka ni Lauren? Queen. Q-I, Q-U-I-N. Ayan. Queen. Quincentennial. Centennial ay 100. So, 5 times 100, 500. Ayan. Ngayon, nung 500 years ago kahapon, March 16, 17 na ngayon, tama ba ang mga sekta ko? Yes, ay dumating si Magellan. Sabi nila, yung nag-discovery ng Pilipinas. Naku, mali po. Hindi po niya diniscovery ang Pilipinas. Siya po ay isa sa mga unang grupo ng dayuhan na Europeo na dumating sa Philippine shores at ginugunita natin ay ang 500 years o quincentennial anniversaryo ng tagumpay ni Lapu-Lapu laban kay Magellan sa Mactan. Tanda din ng pagdating ng Kristyanismo na dala nila Magellan. Dahil si Magellan ay isang Portuguese na explorer na pinondohan, sinuportahan ng estado ng mga Kastila sa kanilang pag-ikot sa mundo. So, simbolo ito ng mahalagang bahagi ng Pilipinas sa tinatawag na, isa pang term, circumnavigation, yung pag-ikot ng mga hindi Pilipino, ng mga Europeo sa mundo na malaking bahagi ang Pilipinas. Yung paglalayag nila Ferdinand Magellan at Juan Sebastiano Elcano sa buong mundo na sinagawa noong 1519 hanggang 1522. Haba, no? Pero actually, Sen, ang isang mahalagang aspeto dito, kaya ho naman nagkaroon ng circumnavigation yung mga Europeo, hindi lang ho sa pagpapalaganap ng Kristyanismo, naghahanap ho sila ng negosyo. Kaya at that point, kaya nila natuntun ang Pilipinas dahil nabalitaan nila. May mga chismoso noon mga panahong yun wala pang internet pero naghahanap na. Sinabi, maraming spices dyan sa Pilipinas. Totoo yan. Talagang yung yaman ng Pilipinas, nandyan pa rin at nandun noon. At saka, sa tingin ko, parang incidental na lang. Alam ko, hindi ako historian, baka si Professor Shao na kasama ko sa aking NHCP na webinar, i-correct ako. Ang tingin ko, ang primary dahilan sa pag-ikot ng mundo ay economics at trade at hindi pagpalaganap ng Kristyanismo at naging incidental na lang yun. I'm not sure, but you're correct. Spices. Kaya ang ganda nung aming ginagawang webinar na pinospone dapat ngayon hapon, next gagawin with the National Historical Commission. Since June last year, ginagawa namin every month. Last na yung next week, iyan, pag-uusapan natin, anong klaseng spices ang mga hinanap. Maganda yan Pwede bang sumali? Pwedeng sumali dyan ang mga kababayan? Sumali. Kasi I know you're a history buff. Alam mo, napakadami natin mga joint or shared advocacy Pwede kang isama sa Zoom tapos magtanong ka rin. Kaya lang baka mawawala na ako ng papel pag nandun ka. Ikaw ang parang host. Hindi, manonood lang. Oo. Okay. So itong quincentennial, itong pagpupugay sa hospitality, sa pakikipagkapwa-tao, at kasaysayan ng ating mga ninuno, ang mga bahagi ng selebrasyon ng quincentennial o 500 years ay pagbibigay pugay sa sibilisasyon, sa yaman ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga mananakop. Tama bang salita ko? Yes. Tawagan silang mananakop. Mag-aalit naman ng iba sa atin. Pero mas pangit naman conquistadores Kasi ibang dating mananakop. Sen, teka muna. Alam namin kayo matindi yung malasakit nyo sa culture and arts, even before becoming a lawmaker. Meron kayong mga isinusulong ng mga batas para maproteksyonan yung ating mga indigenous textile, yung mga indigenous weave. Yung bang mga yon present na 500 years ago? Ay, oo. Alam nyo, yung ating mga ninuno noong mga 1500s ay talagang napakayambra. Okay.
Sa National Museum, pumunta ka sa Hibla Textile Gallery. I think bukas na rin ang National Museum ngayon. Ang aking vision yon na kinorate ni Dr. Ana Labrador, nandun yung mga sinaunang tela, textile at mga weaves ng ating ninuno at yung kauna-unahang known na tela ay nandun galing sa Romblon. Hindi ko makilala yung lugar sa Romblon. Sana ang staff ko i-text ako. I think that was way back 1300. Alam mo, yung disenyo niya. Parang yung mga sinusuot ngayon na binibenta ng ating mga designers at mga pop-up at mga magagaling na mga weavers. Yung parang ikat weave ay ginagawa na ng ating mga ninuno sa isang remote na isla sa Romblon noong 1300. Kaya, para sabihin na binigyan tayo ng kultura o nadiskubre ang Pilipinas. Pag sinabing nadiskubre, ibig sabihin, wala tayo. Walang ginagawa. Napakayaman ng ating kultura. It escapes me now. Maybe I'll mention it some other time. Kung ano ang lugar sa Romblon, kung saan nadiskubre. Unang textile, alam mo, dati yan, nakatago lang sa archives ng National Museum. Pero nung tinulungan natin silang magkaroon ng pondo more than 10 years ago, nandyan. Banton, I remember na. It's the Banton cloth. The Banton cloth. Banson. Banton, B-A-N-T-O-N. Banton. Sa mga taga-Romblon, yung isla po nahanap ang pinakaunang stela. Anong connection nito sa Quincentennial? Wala po. Kaya lang tinanong po ni Mr. Banton. Si Banton, kultura na ba ang Pilipinas bago 1521 na ba syempre at napakayaman ng ating kultura. Alam nyo, itong Quincentennial na to ay nanguna ang syempre NHCP, National Historical Commission. Napakaraming programa sa mga nakaraang buwan, ng mga workshop, lecture, mga pati art competition. Hindi lang nabigyan siguro ng napakahalagang space sa media kasi sa pandemyang ito. So, ayun. Sen, ang dami nag-react dito galing sa mga taga-Romblon siguro ito. Bantun, B-A-N-T-O-O-N. Ayan, ano ko, ano spelling, ano ha? Magandang kinorek ako kasi ang pagkaalam ko, Banton. Bantun. Bantuon pala. Bantuon. Kukorek kami sa National Museum, kaya maganda yan yung nasasabi natin, kinokorek tayo. Bantuon cloth. Bantuon ang pagkaalam ko. Sen, anyway, alam ko, i-discuss pa ho ninyo ito dun sa inyong magiging webinar. Bago tayo maubusan ng oras, ano ho yung gusto nyong iparating na mensahe sa ating mga kabayan para mas maintindihan nila at mahikayat sila na bigyan ng pagpapahalaga ito pong ating Quincentennial Celebration? Tama. Napakahalaga. Ang taong ito ay isang taon na magkakaroon tayo ng higit na appreciation, awareness sa ating mayamang kasaysayan at kultura bilang Pilipino at bilang isang bansa na sadyang nakaugat sa kung ano ang mga ginawa at kung sino ang ating mga ninuno. Isa itong pagkilala sa kanilang mga naging ambag sa ating kasaysayan at sa buong mundo. Ang kanilang kwento, ang kanilang kasarinlan ay bahagi ng isang malawakang kasaysayan ng kauna-unahang circumnavigation ng mundo. So kasama ang Pilipinas, kung di natin sila pinayagan tumungtong dito, hindi natapos yung circumnavigation. Correct. Circumnavigation. So mahalaga na malaman natin kung gaano kayaman ang ating kasaysayan, ang kahalagahan ng tinatawag na humanity, ang pagiging makatao natin. Winelcome natin yung hospitality na siya mismong ipinamamalas ng ating ninuno sa pagdating ng mga dayuhan sa ating bansa. Kundi dahil sa humanity at tinatawag na compassion ng ating ninuno, matatapos kaya yung paglalakbay nila para maikot ang mundo. Sa ngayon ay ang tinuturing na isang pambihirang achievement ng siyensa, ng sangkatauhan sa siyensa. So ang pagunta na ito ay nagbibigay buhay sa ating pagkatao, nagbibigay inspirasyon, hindi lamang sa ating kapwa Pilipino, pati na rin sa pangkalahatan sa buong mundo. So ang Quincentennial ay magsisilbing mainam na plataforma upang mapalago ang ating interes sa kasaysayan at maibahagi ang mensahe sa
kapwa-tao ng Pilipino at ang ating mga kwento ng Yeah. kultura. Sen, maraming salamat ha. Magandang umaga and we'll be in touch ha. Follow up namin. Daghang salamat. Centennial sa Pilipino. Thank you. Si Representative Loren Legarda ng Antique. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang atong oras na batian si House Deputy Speaker Loren Legarda sa interview sang DZRH. Wala gid lamang madugay, no? Sige, dali gid lang mga ka-aksyon san bayan ay mahatag ta pila ka mga commercial, isa lang niya. Palo suton ta lang ni, balik lang ta dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Kadtuan tanay sa Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pero Santon Plaza Balsop anay pampakinis pampaputi sa aton ni Aksyon Dale Salazar ini may kang tanan sa palayagman sa DILG Bacolod nagklaro nga ang subcase plus ang tatlo ka mga kapitan nga ginpaparaogan sa preventive suspension nagapadayon pa iya kuno. Yari ang kaunta sang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex ang pagbalik trabaho sa tatlo ka mga punong barangay diri sa may syudad sa Bacolod matapos ang anom ka preventive suspension. Ang wala nagabot silingon nga absuelto na sila sa kaso nga ginasalat sa ila hangon sining ginaligar irregularidad sa social amelioration o konsa Aksyon Rex. Ginglaro diri ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Dayaga nga wala pa natapos ang kaso Aksyon Rex ng kapitan sa Barangay 11, Barangay 19 kag Barangay Tangob. Bisan today gin reinstate na sila officially March. So nagapadayon pa niya gali ang ilang kaso ni. Yes, so according to may kaso gali ni? Yes, sinong nag-file sinisang kaso? Sa Ombudsman Aksyon Rex kung madumduman na mga residente dito nga nagareklamo una nga nagkadto sa CIDG alam mo ni nagdangat Aksyon Rex sa Ombudsman nga mo man ang nagpapanaog sang 6 months nga preventive suspension. Gin-explain ni Mama Dayag ang purpose gilamang diri ka preventive suspension is hindi bala ma-impluwensyahan ang nagapadayon nga investigasyon. Amo na gin temporarily gin suspend sila Aksyon Rex sa Tubtoba nga nagbalik na sila sinipag sa pagsag mga barangay officially subong nga adlaw Aksyon Rex. So kay Mama Dayag ongoing ang kaso kag wala pa yasang final resolution gikan sa Ombudsman Aksyon Rex kay suno siya ang preventive suspension wala man niya penalty Aksyon Rex kag wala pa may baluan kung bala guilty or not guilty sila sining mga gina-accuse sa ila sa ila sining mga residente Aksyon Rex. Ang padugyan diri ni Madayag sining nga tatlo ka mga kapitan is balikan nila ang ila sinigin sumpaan nga duties and responsibilities Aksyon Rex kag maghalong gid sa mga transaksyon sa barangay. Aring tingog ni DILG Bacolod Director Joy Marides Medayaga. Back to sa ilang sinumpaan na duties and responsibilities. Naghalong din sila. Ito actually ang kaso na nila ay kala matapos mo. Hindi na yung preventive suspension pa lang ko. Hindi ko yas ang penalties. Kumbaga, preventive suspension pa lang. So, wala pa kabalo kung ano ang outcome sila.
So we just hope nga hindi lang panik o ano. Sila magdako ang problema. Oo, kumbaga pending pa niyang kaso kaya wala pa resolution. Oo, wala pa resolution. Ang purpose sa preventive suspension para hindi lang for them not to influence the ongoing. Ang potato investigation, oo. Sure, Rex, namatihan na si Mama Dayag sang DILG Bacolod. Kumbaga do ka initial victory action, Rex, ining pag-reinstate sang tatlo ka mga punong barangay diri sa may siyudad sa Bacolod. Si APC, Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzalez, makol back pagkatay na Walsey Action, Rex, kaya di siya sa huddle no, sang Bacolod Emergency Operations Center. Kay wala pa na sa batang ato sining pagpakikangot para makuha man siya sang reaction regarding sining pagbalik sang tatlo ka mga punong barangay. Sa matabali mamadayag kulaton ang final resolution sang Ombudsman Action Rex sining fate no sining tatlo ka mga punong barangay diri sa may Bacolod City. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gid Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinuia gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang Aksyon Mar ha kay i-check ta diyan ning aton sining di na tong balita ni Aksyon Marlon ginpadala. Daligid lang, no? Kay, sige. Parang talipos-puso natin ini. May 699 ka mga medical frontliners sa Negros Occidental na bakunahan na kontra COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinuia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex. Amurasan ka naman sa mga medical frontliners nga nabakunahan na kontra COVID-19. Bali, ang kalabanasin na sila, ang bakuna sa Sinovac, kag-Jutay pa lamang ang nabakunahan sa AstraZeneca. As of kahapon nila sa record, kagin Dr. Dere sa Metaratapan ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tubimbang. Ang kabagusan, 639 ang nabakunahan sang Sinovac first o kung una nga dose kag ang AstraZeneca Action Rex 20 pa lang, no? 20 pa lang ka mga medical frontliners. Sa Silay City, may 258 sa Cadiz District Hospital, 247. Bilog na ning Negros Occidental, size pila to? 699? 699 sa pila pa lamang ka mga district hospital. Hindi pa nagtanan gid nga mga district hospitals. Hindi pa kay ang delivery magatapos pa lang subong adlaw, subong aga o kung kahapon na deliveran nila sang inog turok na bakuna ang sa Southern Negros. Karon sa hapon sa Northern Negros naman. Ipagbakuna Action Rex hindi mapadugay-dugayan mo kinanglan iturok sa gilayon ang first dose kaya may expiration date ining bakuna ni. O dapat malalagson ang mga vaccinators ka dapat i-apply o kung iturok sa gilayon. Suliton talang si Lai Hospital Sinovac niya 258 sa Cadiz Hospital 247 sa Kabangkalan sa 62 sa Merceditas gani dito sa ospital sa Sipalay pala naman pulo na to ka mga nabakunahan sa Sinovac. Ining Sinovac ni na medical frontliners 59 down ang edad ay kung senior citizen di pwede. Senior citizen ang dapat ibakuna dara is AstraZeneca. Ang AstraZeneca ang nakabakuna pa lang ang sa Lorenzo Zayco District Hospital sa Kabangkalan. Kahapon nila ini napatikayon. May 20 pa lang ka mga medical frontliners nga ang edad nila siri 50 agon 60 anyos pasaka AstraZeneca no basta senior citizens Action Rex. Ang allocation sa AstraZeneca
para sa mga medical frontliners, 740 doses, 740 doses, first kag second dose ng Aksyon Rex. So, i-divide na. Ang una nga dose, ang dapat makunahan na 370. Sa 370, 20 pa lang ang nabakunahan. Ang lalagson dere, antes matapos ang bulan sang Mayo, kinahanglan nga mabakuna na ang ikaduwa nga dose sang AstraZeneca. Kay ma-expire na Aksyon Rex si kadugon. Ang sabahay naman sa expiration sang Sinovac, 28 days Aksyon Rex ang isip sila. Pero sabi, subong na bakunahan ng tao sang Sinovac, isip ka na 28 kadlaw. Paglipas ang 28 kadlaw, dason nga adlaw, papabakuna ka na sang ikaduwa nga dose. Amo na sang isip, no? Ang sabahin sang delivery, hambal ni Tumimba Aksyon Rex, may ganapaabot para mana. Kung delivery sang iban pagid nga bakuna, pero dali lang kita na sa Sinovac, kag sabahin sang AstraZeneca. Si Dr. Ernel Tumimbang. They will have to coordinate with me because I will... Nagsugod lang tanay sa 4 hospital. Trisita na doon ni Cadiz Lorenzo Valladolid. Kantang include na ganing Merceditas, batuay pa man siya gani ang may hara na Merceditas, Montilla. Nagdugam na kaya naka-vaccinate na sila. All the rest of the hospitals, kahapon nag-deliver na kami sa north, sa south, this time sa north. So ma-continue na sila vaccination for 2 days patapos na nila. So why pa din sila record. Ang total gamay. Because why pa ka-vaccinate ang other hospitals. 679 na Sinovac, no? That includes Trisita Alandoni Hospital. 6 kailan na nagaling nga record as of March 16, 2021. For the AstraZeneca, AZD, ang aton nag-inject lang is ang aton Lorenzo Di Saico Hospital. As of yesterday, 20 kabilong AstraZeneca. But ang allocation pa sa AstraZeneca is 740 doses. So we divide it into 2, 370 plus, will be delivered to the different hospitals sa Negros Occidental. First doses lang na. Ang second doses na should be in by May of 2021. Bago matapos ang May, kailangan na second doses ng AstraZeneca. Ang doses na sa atong Sinovac should be in after 28 days. Kung anong record nila sa bakuna nila, they count 28 days, then the second dose will be delivered to them, and we are keeping the second dose of the vaccine. Ang atong target sa AstraZeneca is, remember, is ang hindi ma-address sa Sinovac. That is 60 years old and above. Target nga kanamuon sa nga turukan sang first dose sang Sinovac 2,590 ka mga medical frontliners, samtang 310 naman sa first dose sang AstraZeneca. Ang ka-aksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hirumaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinuwiya. Balita gikan sa Bacolod o sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:41 na nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon sa iluantang balita gikan sa special assignment si Aksyon Art Tayhupon. Inimay kang tanan sa palayag sang LTFRB. Ginabi-abi nilang pagbukas sa mga borders para sa pagbiyahe sa mga buses apang wala naman makabaton sang formal pang request agod nga maka-issue sang permit. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Wala pa Aksyon Rex nakabaton sa karon sang formal nga request para sa number of buses hatagan sang permit nga magkabiyahe, especially maghahalin sa Cebu na magasulod diri sa Negros Occidental kung masihan ining implementation sa IATF Resolution 101 na ginadula na ang mag-require sa RT-PCR test. Siling diri ni LTFRB Regional Director Richard Espinia, siling niya mas mayo nga hulaton niya na lang ang request kay siling niya ang initial nga nabaton niya ang governor sa Negros Occidental ginapaabot niya nga mag-issue man sa nagkaigo na
executive order no kagamo nang iya basihan kung dapat tila ang isyuhan diri kag sining at sa region ang mayara otoridad sa pag-issue action rex ang anuman nga clearance ni amo ni ang regional IATF kag ikonsulton ang resolution 101 hindi na gid man na require. Ginabi-abi naman since gati ko magbukas na ang mga pagbiyahe at least dugang ini sa ekonomiya, importante lang yung reminders kung mag-umpisa giman ini amo ang pagsunod dito sa ginapatuman nga protocol agon nga malikawan ang anuman nga problema sa COVID-19 sa uli. Yaring palayag ni LTFRB Regional Director Richard Osmia. They will have to coordinate with me because I will have to issue the special permit on the number of buses. Hindi lang automatic kay Gambas Gob, amo na, but the MC will have to come from central on the number of buses. Oho. So hindi siya pero aware na ako na sa art regarding the executive order. I was informed already na may executive order. So that's all for me. That's a good development na gihimo sang palayag ni LTFRB Regional Director Richard Osminia. Sulaton ka kung saan man niya mabaton kay outright siya niya mag-issue man sa nagkakaig mga permit ang niya sinitalatapan for them to operate. Ang ka-aksyon nyo, aksyon artay hukon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa Ginaksyon Art ay hopon balita gikan sa Special Assignments and Research Team. Sige, standby na sa balita gikan sa Nukpo kag BCPO kag ang atong sining nga mga out-of-town reporters sa mga kaaksyon tamay tisiko lang balang imo sining nga lawas ang vitamin C. Kinanglan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan? Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon ta niya na ho. Ang mga nagpadala sa ila sining mga mensahe sa kay Juan Roberto Nanit Del Yoso Sr. May lang pag-monitor sir sa Al-Khobar, Saudi Arabia. Kay Sir Alex Montesa, present na siya, nagulan amo na ni ang ngagabiti ang init. Nagulan da sa subong sir. Alex Montesa. Sige sir, salamat gid, no? John Resisyo ay ko pa di matalupangdan kaya rin pa ko sa sulod mo. Ayos sa kayo dito, Tadila Pinya Barbecue. Aksyon Rex si Lola willing magpabakuna sa nukuno ang taga barangay. Salamat gid. Ulat-ulaton lang ninyo kay ginamatamat pa man niya. Kay Romel Samonte Alonsagay, may lang pag-monitor sa akon nga lulo si Mili kag kay Manang Mimar nga pabugnaw-bugnaw sa ilang store karon. Ayos, salamat gid Romel Samonte Alonsagay, no? Gian Resisiora naman, no? Present na siya. Si Marley Gonzaga sa Barangay Alihis, present man. Salamat gid Marley Gonzaga. Sa kay Nel Brian Baloes, mayong udto lang Action Rex ginatamyaw ko mayong udto sa pamilya Baloes kag pamilya Gomez dira sa Banwa sang Isabela. Gamonitor kami dia from Agisan Himamaylan, no? And siling ni Sir Alex Montesa na may mag-inom-inom to ba samtang naghabakol sang kasakiton sa dalan miski dapya kahangin halin sa igad sang baybay mainit man. Gani man. Pwerte, no? Sige sir. Pelton Lipora, may lang pagpamati dira sa Pasay City. Salamat gid Sir Pelton Lipora. Kay Regentan Villalon, may lang pagpamati watching from LGO Victorias. Tamayaw lang si Dennis Richard Tibor Roma, Anthony Jones Havilio Siblano, kag Bia Jonathan sa Energy Fans Club. Salamat gid Regentan Villalon. And Bigote Lagoste, Bigote Lacoste, no? Kapitan lang manaila makaya pasakan kaso ginapili lang nila. Gani man. Salamat gid Sir Bigote Lacoste. And Ronnie Mananghaya, watching live from Hof, Saudi Arabia. Salamat gid Sir Ronnie Mananghaya. Kay Yorb Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Sir Yorb Quiniol. Ayos bilin sa alaw, may lang pagpamati kay Guillermo Clarito, may lang pag-monitor Sir Guillermo Clarito, kay Merly Dolido Magallanes, may lang pagpamati sa kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-monitor man Derwin Maalat, may lang pagpamati Sir Derwin, pamilya Maalat dira sa Irorico Yanson Ono. Ano ni isang Maalat family to? Itong patay sa may Maaw Bago Blakapon, Sir Derwin. Okay, Sir Derwin Maalat, no? Siring ni Guillermo Clarito, may lang pag-monitor sa mga residente. Lingyang pamulitika sang barangay daw, kaangay sang bitsin nga ginhulam nila sa imo kag imo ang balom nila. Hindi ko maintindihan Sir Alex. Sir Guillermo, no? Sige lang Joval Trinidad, ga-monitor sa Kabangkalan City. May lang pagpamati Sir Joval Trinidad. Alunan Suset, may lang pag-monitor. Salamat gid. Alunan Suset, no? Joval Trinidad ara siya, no? Si Ling ni
Asis Mahinay, may lang pagpamatidra sa Pangasinan, no? Asis Mahinay. Lito Dayap, may lang pag-monitor sa Lito. Okay. Dali lang kay kadamo gid sang mga mensahe, no? Gatamyaw lang si Niel Brian Baloes sa pamilya Baloes kag pamilya Gomez. Okay na basa tanan gina. Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Jocelyn Kalamaan, no? Okay. Mike John Samol de Seba, may lang pagpamati. Aksyon Dorel Nyaga kanamit sa manok nga Bisaya Tinula. Okay. Sige. Ayos. Kay Bats Joe Bats, may lang pag-monitor Bat Joe Bats. Pasensya gid iban nga mga mensahe, why na panas na. Dahil kita sa pinaka-dalo mo. Sa kay Rodora Syoko, may lang pagpamati Rodora. Happy listening lang dra sa Hong Kong. Ay, pwede. Si Roselyn Tanalgo Felizardo Canosa, may lang pagpamati sa pamilya Felizardo sa Isabela. Okay. Thank you, Gid. Daghang salamat, Gid. Ayos. Siging iban pasensya ginaway tamabasan way na dingin news ni nga mga greetings kag mga mensahe way na natunaw na, no? Ginatamyaw lang pamilya ko sa Barangay Granada lang ilan sa pamilya Ramirez. Thank you gidalin sa kay Sir Alex Montesa. Ayos, daghang salamat. Sige daligid lang sa kay Hini Di Maala ho gatamyaw lang sa pamilya ang Di Maala family sa Cadiz City. Salamat gid. Ayos. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pag
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas. Sonlo Radyo Philippine Standard Time, Launa 1.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 3 ng aton oras. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Update sining investigation sa mga kapulisan sa Bago City angot sa pagpatay sa negosyante nga si Hernie Maalat kahapon dira sa area sang Barangay Maaw. Anong update sang investigation? Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Sa detalye sining mga balita, Aksyon Alvin? Aksyon Rex, literal nga tinaga sa mga otoridad, we are facing the blank wall. Buting ganun Aksyon Rex, blanco pa ang mga kapulisan sa idalom sa Bago City PNP as to sa pagkilala sa suspect. Nalakip na diri ang pagtukib sa motibo sa pagpatay diri kay Henny Maalat, 49 anyos ng Eroreco Subdivision Barangay Mandalagan diri sa siyudad sa Bacolod after nga ginlutang kapon nga adlaw samtang yara man sa iya sining salakyan sa area sang Purok Valero Barangay Maaw sa siyudad sang Bago. Sunod diri kay Police Major John Joel Batos-Batusan ang hepe sa Bago City PNP liwat nga ginbalikan karon nga adlaw sang iya sining investigador ang ining lugar sang insidente as to nga ba si makakita sa nga posibilidad nga witness nga mangin nakakita man sa perpetrator o sa tagluthang. Komo blanco sa gyapon ng mga kapulisan Action Rex sa siyudad sa Bago. Sa karon man gani wala nila natumod Action Rex kung bala ano klase nga armas ang gitusar sa pagpatay. Ikaduha diri wala pa man natumod kundiin ang pilas sang victim nga nangintunaan sang iya sining kamatayon sa piyak sini nga sunod siya sa may passenger side o sa may driver side nga windshield amo lang to ang buhok nakitaan nga ginapatihan man nga amo ni ang diri naglusot ang wala pa mahibaloan nga klase sa armas nga gingamit Aksyon Rex, and that is why nga sunod sa iya sa karon to shed light para mahibaluan ini ginahulat na lamang nila si Dr. West Edkila ang tagpamunuman sang scene of the crime operatives number 1 para mahibaluan man o kung agud yato nga igapaidalom sa autopsy ang bangkay sining biktima nga si Henny Maalat. Ari ang pahayag ni Police Major John Joel Batos-Batusan. Sir, ano pinaka-latest investigation, sir? So, we are awaiting, sir, sa results ang soko natin, sir. We will be somehow depending sa results, sir, sa soko natin. So far sa ego sang victim dingi, sir. Kung i-presume natin ang windshield nga naigo sa bala, sir, sa left side niya. Sa may driver side, abi? Oo. Ang ego niya sa lawas siya, sir? We cannot determine as of the moment, sir. Again, sir, we are waiting sa results ng SOCO investigation. More or less, sir, sa estimate ninyo, pila ka tao ang nag-imo sir sa iyo, sir? Again, sir, wala pa kami, sir, witnesses nga nakuha, sir, no? May term use, we are still facing a blank wall, but the case is still under investigation.
somehow base may mga kuha kami hili. Why man kontra ang victim, sir? According sa anak kag sa wife yesterday, according sa ila, wala man daw kontra ang bana kag patay niya. Aksyon Rex, amuni ang kabahin gid lamang isang pahayag ni Police Major John Joel Batos-Batusan. Gintingwaan ta Aksyon Rex nga magpadulong man dito sa Baxter Funeral Homes. Gudya to nga magpakig istorya man kita kung tani sa pamilya, sa pamilya Banat, as to sa kamatayon man sang ila sining himata sa to say nga pagpadulong ginaton dito kakina Aksyon Rex. Wala na nato nalabutan kay ginsaylo ang bangkay ni Henny Maalat sa area sang Rolling Hills Memorial Chapel diri sa siyudad sang Bacolod. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Nagtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kantanan sa masubra 3,000 ka mga violators ang naglapas sa health protocol. Halin sa bulan sa Enero, tubtob Pebrero, sining tuig, kapulisan sa syudad padayon ang pagpangdakop sa mga pasaway nga mga wala nagasunod sa minimum health standard. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Grabe ba? Ayo di purma. Doga ula. Kano kahana? Gani. Garo taliti na diya sa amon niya. Ate diri sa akong kapadulong palang diyang galo. Atin diya sa mag-agida sa imo, no? Ate ko mag-agi sa maligo kita sa ulan. Ayo di purma. Kay bulong ini sa pasmo, no? Namin mo. Ay, namin ko maligo ka sa ulan. Oo. Ang balay mo may tarog. Oo. Kaya kapaligo, ay, ano mo lang ang Pangasinan Falls man. Ano ba Pangasinan Falls? Ayo di purma. Kalayo, no? Hindi lang Tanay Falls? Hindi, paano ko yung falls? Paano ko Mula ng tirada, actually. Mula ng tirada na, no? Dulong baka tulis ako, no? Gani? Pinapalit sa hangin ang galom, padulong dira sa imo, padulong dira sa ako, no? Kaya lina di sa mo, nagtulo-tulo na diya, Ate, pero di man baskok? Hindi man Balik kayo magpangilat, Gani? Galing kay... Abala sa Aksyon Alvin, magpangilat palayo sa, no? Aga palayo sa pangarumbot sa. Ayo di purma. Hindi na lalagsaw na sa kilat, no? Si Pay Alvin, no? Aksyon Alvin Graba, no?
Kay hambal ni Sir Alex Montisa lang nagtulo-tulo ang ulan. Tigingguan ko bagulang nga, tiga tulo-tulo gidya eh. At least magbalubog naman ang panahon na. Oo. Ay, bisan paano, mga tanom nga laya na Oo. naman nagsurex, no? Gani. Kaya mo na nga kumagulan, hindi ka ginani magwa, ha? Okay, base mabasa ang dila. Ayun di purma. Waso basa, okay lang na. Importante ang dila, hindi mabasa sa ulan, no? Corrected eh, corrected. Ay, basi kung mabas mo, no? Kung hindi ka nakapanabor mayo, ano? Sige, trahon to ni Anayo. Okay, simpo mo dali. Oo, dola nga lang gido. Kita kay kadamo sa mga big time news mo dali. Big time. Amo gina ko na number 1 program. Ate, okay gina. Ayun di purma. Wala ka na nga hanapin mo. Oh yes, may unod na, may utok pa. Oh, laban. Dili ka na lang sa BBB program. Oh, okay, good. Yung lagi tada? Ayun di purma. Kay Colonel Katsumbo. Sir, mahal nga pagpamatid na. Monitor siya. Ga-monitor sa subong eh. Gani mga 3,678 tubig sa Kaksurex. Ang naglapas ato sining health protocol diri sa syudad sa Bacolod. Sining bulan sa Enero. Tuptub sining bulan lang sa Pebrero, no? Based sa statistics na ginatag sa ato ni Police Lieutenant Colonel David Katsombo Jr., ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP, ang naggalapas diri sa face mask mga 1,334 kag ang naggalapas naman sa wala pagsuksok sang face shield naglapot sa 673. Ang naglapas naman niya sa social distancing naglapot ini sa 1,518 samtang ang naglapas naman niya sa korpo sa siyudad sa Bacolod naglapot ini sa 1,518. Pisiling ni Police Lieutenant Colonel David Katsumbo na panawagan publiko nga kita maghalong gid durante nga way pakita sang ginatawag nga bakuna para sa nagapadayon nga COVID-19 diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ako niya sa meron no, actually amo na siyang naka-directive ni CD na ginatagod ako na i-disseminate no, sa aton yung mga station commanders na i-continue no, ang pag-ibinit para sa ang mamuniratan sa dito sa siyudad sa Bacolod. So, ang videos na nakita, so mula pa damukungan, no? So, parang aton na mga na issuance sa citations, kada may mga di pang 1 month kita before. So, ako na siya, no? Ikadayan tali nga na implementation kung sa liin no, makabulig no, mapaganaga ng pag-alat no, sang COVID disaster ni the responsibility act. Pausoy na sa palayag ni Police Lieutenant Colonel David Katsombo Jr., ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP sa punanta na karon sa ato sini papalagad karon sa gabi. Mga balita, update giga sa Bacolod PNP, oras sa balita una sa Aksyon, Eric magpalaga report sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Gotib balita gikan Aksyon Roger Gotib Aksyon Eric Magbanwa no si Aksyon Roger Gotib ang sa sunod padigiliho pero dumalang-alang ko sa tiyempo Aksyon Roger Aksyon Percival Villamor base po di lang ni karon makapakarunan ta lang ning balita ninyo kay do kalang-alang gid sa tiyempo ta ho pwede lang mga totoo ba mga totoo ari nang pinakabag-oho kag pinakaepektibong
Isip lang, subong launa, 17 na. Ay, pwede. Sige, may lang pag pamati sa kay Jonard sa kay SN2 Jonard Ostonal sang Philippine Coast Guard, no? Ga pamati gid siya. Ba kanami kuno sang pamatyag ni Alex Montisa kay namunyag ang kalangitan. Bibian Pondales Gumban malang pagpamati kag pamilya Pondales kag Gumban family, no? Kag pamilya Alvarez Valiente Balero sa Bago City. May lang pag monitor. Kag ginatamyaw lang ang pamilya Melba Trinidad, no? Madugay na nga nadula. Melba Trinidad Sotomil sang Airport Subdivision Barangay Gibong Pontevedra. Aragamyaw si Clarito Guillermo. Ay, birthday. Advance happy birthday kay Tita Ebony. Kag naga-focus gid si Lula turing kuno sa programa ho. Halin sa kay Yudi Torta. Barbecue. Yudi Torta de la Piña Barbecue. Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby, manambalik kita sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Sa iyo, buwas. Buwas naman ta kinitanay sa kanginan mga kaaksyon namon sa kanginan. Salamat kita. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang barugay. Upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda na ko ang inyos ni Kaaksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.